Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigalaan kining kung 6 this August 21 naka-live Bible Cavite Bible Baptist Church si Repuentes asa naman ka dito dong asa naman si Repuentes ano ron si Sister Mare si Laras, good morning brad, watching from Barangay Pitawe sa Gutalak, Zamboanga del Norte. Oy, taga Pitawe, Gutalak ha, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Mayong gabiin ninyo. Salamat kayo sa inyong pagsunod na ning atong live. Brother Juan, Brother Bingo Villahermosa, mayong buntag ni mo da brother. Pwede ba ka na ko i-shout out dari brother? Pwede, oy. Pwede. Pwede. Mayong buntag ni mo diha uban sa imong pamilya. Now, kani nga atong tagaag pagtagad ron, usa ni ka anomalya mga kaigalaan sa Baptist Church nga simbahan. Katong aniba ni ko ni Repuentes. Tagalog live ni. Rason na ni mga gala kay kana kunong tawag aning ni ang kining kunong pastor base sa atong nakalap nga balita mga kaigalaan nang muli siya doon nagbata doon usa ba ning napayuyab-uyab ni base lang na sa atong nakuha nga impormasyon ha wala akong maingon nga ato tong si kuan man ko nag-post nag-confirm man ko ni brother ato ning basahon sa ning chat ni brother Milvin Shobundaon mao ba ni katong kano nga ni viral nga 160 ka mga bata nga nakuan sa di na mao bro pastor nga nang mulis siya sa mga bata ang babae sigig panguyab pasangil daw mao ba ni so para masab ka live man ni god mani kay atong ma-pleader live ni ilaning buhatan mga kaigalaan nag-live sila dito. So para maklaro ginato na ito nang i-play mo. Bakit? Yun po yung technique niya para makapasok yung mga hindi miyembro ng church. Kami po ang totoong miyembro ng church, kaya po nandito kami. Parang awan niya, sir. Pwede naman namin buksan yung gate. Shout out ang mga gala sa itong mga subscribers sa YouTube channel na to. Mayong buntag ninyo. May buntag ha. Sa ato asang kuan. Asa man ni? Okay. Sa ato asa diha nga buotan og apa na to nga kuan. Followers at partners ginabuhi. Ma'am Altia Mersud Montibon, may buntag ni Madam uban sa imong pamilya. I love you ma'am, hamping kanunay. So okay, so ato ning tagaan og medyo na trending ni. Ambot og asa na 3 Puentes karon murag dapat kanay tagaan ig action ninyo Puentes. Di ka magsigir kag gilabot anong Katoliko. Tagaan mo ni og kuan ba tawag aning action. Kamo paistoryahan mo mga piling banal santong kabayo kay mo aning kalakiha. Katawanan kaayo. Otro sa ning inyo hadoy simbahan nga daghan mo pud ani anomalya ni. Bayo. Palatos ka? Mga kabitenyo, pakiusap. Tulungan niyo po ang mga Bible Church. Mga balbol ko no ang ilahang giltok asa balbol ba ito no? Tama kuan to ni. Bakit? Yun po yung technique niya para makapasok yung mga hindi miyembro ng church. Kami po ang totoong miyembro ng church, kaya po nandito kami. Parang awan niya, sir. Pwede naman namin buksan yung gate. Wag lang Mga kabitenyo, pakiusap. Tulungan niyo po ang mga Bible Church. Overkilling na pa. Sobra-sobra na pinakagawa nila ilang Bayong buntag kay Jeff Bulay. Pa-shout out ko. Idol karon na jud ko balik tan-aw nasad sa imo. Live idol here kay naa sa US amo barko pa-shout out idol Asiman day ni. Mayong buntag ni buda. Sige. taon kami nagtiis, ngayon lang kami nagsalita. Hindi niyo alam kung ano meron niya si Pastor. Ay, Adriano na
Dapat bago yun, pakinggan niyo muna yung kabilang side. Bakit kami umabot sa ganito? Wala po kayong karapatang kuhanin ako. Ipapasukin niyo po yun. Opo. Tulong pa, tulong buong Cavite. Buong Cavite po. Ma'am, nandun na yung asawa ko sa labas. Tulong po, tulong. Overkill na po ito. Hindi po tama, church po ito. Separation of state and church. Wala ko po nun. Ma'am, dito ka. Kuan ko no, separation of the church and state ko no. Kung anong narehistro man mo sa Security Exchange Commission. Bayo. Dapat kay namang ka mo separation, wala lang tamo giparehistro, anong rehistrado manabe. Away, separate na itabo, ano? Tawanan kaayo. Sus, perbida nila separation ko na, eh. Istoryahe. Ma'am, Separation of ma'am, dito state ka. and church. Dito ka, ma'am. Pinapakialam niyo yung sitawan. Ma'am, dito ka. Tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po kami. Pinapakialam mo yung simbahan ito eh. Nakalive po ito. Sir, wala po tayong probable cause para kunin yung mga tao. Okay? Ang kapal naman ng mukha mo na ikaw ang nagsiwalat lahat tapos na yung papaliktarin mo kami, ma'am. Ano sabi mo sa Patricia? Ma'am Patricia, alam mo yan. Sabi mo? Ikaw nagsimula ito, Patricia. Wala ka pang magawa, mga miyembro. Ipinakita mo yung mga... Papakulong mo kami. Ano sinabi mo sa tatay mo? Itong tao na siya. Nang babae. Nang babae ang pastor na yan. Agoy, nang babae ang pastor na yan, parbida na lang. Nang babae ang pastor niya, eh. Agoy, mapriso ka. Namurag naman to, kuha na na, itong agoy, magama ko kuha na na. Itong tao na, tapos kayo kukulong nyo kami. Alam niyo sana yung ano, Inubos pa ang pastor ng church. yung mga nila yung hindi yan members ng church. Yung mga nagtatanggal ng padlock na yan. Hindi sila members ng church. Perting looya, manday ka na. Tamang salita ka! Ikaw ang naglantad yan. Ikaw na muna lahat! Ikaw! Sabihan mo pa man, men, walang payak kaya hindi namin inalok sa tatay mo! Ngayon, nagtatago ka, humarap ka! Harapin mo! Ngayon gumalaw ang church! Kami na ngayon babaliktarin mo! Sobra ng ginawa nyo! Kasi anak ko! Huwag yung panik. Tulong po buong Cavite. Isa man nga mura, magagubot-gubot na, burag-bura na, gidako pa na, eh. Ito lang yung tanawon sa... Dahil lang po si Arnold Arellano, galit po yan sa mga Caviteño. Reko! Church stop! Church stop, sir! Church stop! Church stop! Pasto! Pasto! Church stop! Pasto! Sir, ano ba? Huwag ka umiyak! Kasama namin ng Diyos! Hindi nyo kami! Kayo ang nangunguna! Anong kayo? Anong puto meron kayo? Umayad kayo! Gusto nilang ano, Hindi. Hindi po. Gumagawa lang sila ng istorya. istorya lang po yan. Narinig nyo na yun? Narinig nyo na yun? Narinig. Sabihin, dumating si ano rito, si Patricia. Yung anak. Yung anak. Yung anak. Tulong po, tulong, tulong.
Ayan po si Arnold Aleriano. Kilala po yan ng mga estudyante ng CBBA. Alam niya lang po kung ano yung mga nagginawa nila sa mga bata. Sana lang po yung mga batang yan tumulong. Higit po namin silang kailangan ngayon. Yan po, si Arnold Arellano. Dati po siyang pastor pero ang katuruan na tinuturo niya ay kamalian. Agoy, maudi ay. Dati po siyang pastor pero ang turo niya ay kamalian. Amoy gudangat ano? Kung sama niyo Dong Puentes, kauban man ninyo kay Bible Baptist Church man ni Dong Puentes. Tawanan kaayo. Ha, sama na. Dapat kita ganig aksyon ni Puentes di kay Katoliko rin banatang Puentes. Straight to the point. Forbida. Komentaryong walang pinanigan, Straight to the point. maiinit na isyo, tinutukan. Straight to the point. Ato sa ning gamaan og kwan kadali ha. Magama sa tagka ng tawag aning ni ang background effect aning agay mapriso ka. Ana ato ning dali ra man ni kayo gamon. Ana siya. Kani dapat unta taganon taning Puentes og pagtagad ni. Kay sige siya ang pangilabot sa Katoliko kay mao ni kuno ang mga matupas yang isyo palahubog kuno ning mga suspendida. Mapriso ka! Kani ato ning atagag pagtagad ning background na ni. So suspendida na lang in taon Puentes. Dagi dakop di ay kay dating pastor pero nagtuturo ng kamalian ika nga sa narinig natin sa kanilang live no ga-live ni. Dito na ni sa lahi po tong naay pastor sa Baptist Church Japon. Ha? Lahi po tong naay pastor sa Baptist Church nga gidakop kay nang muli siya og mga bata. Katong katong estudyante mga kuan. Estudyante katong naay nasa ilahang rehabilitation center. Amo to di ba? Pabida. Ku ako ani matay maulaw taning kalakihan dong Puentes. Maulaw taning kalakiha dapat kani tagaan nig aksyon nilang Puentes ni. Kay nana karon unsa may mura ning magiilog sa 10% aning kalakiha rin. Ha? Mura mo. Mura mo nagiilog aning suspebida. Kani dapat unta is matagaan niya nig aksyon ba kay inyong simbahan na dawit di aning kalakiha jud. Kani ning nangingon ani nga mga panghitabo tanaw inyong pastor yan nagtuturo diyan dawi mga usa ba tong giingon sa babae nga live nga mga babae ni ha be sulayan na to ni be sarap tong yan kuan. Ayan din po, isa rin po ito. Pastor din po ito pero Ana kadali lang ha kay murag nagloading ning ato ang kuan. Ato ang background sa to sige mag-install sa tani checking video. Dali lang ha. Sige dali ram na tong background nindo tong background na to. Kani dapat unta. Kamo ba akong advice sa mga Bible Baptist kani si Butnay dili man ni Baptist. Kani si Butnay membro na sa Bonagoy. So, lahi man tong nakaroon gi mo siya ni kuan. Katong yang mentor ni Butnay nga dayhad kay siya kay diya sa nagtuon si Deno Diaz katumay kuan. Sa kadali lang ha. Katumay tagaan ni Butnay og kuan kining pagtagad sus paitan na lang in taon dolor. agay! Mapriso ka! Kani ato ning i-edit sa nato ni kadali ha kay kuan aron di ta matalang aning ato ang kuan background
Then ato ning igin. Dali lang. Okay, sige. So ano atong ipadayon ni mga kigalaan? Sus porbida na lang in taon. Ano raw? Sige. Straight to the point. Ma'am, nakuha yung asawa ko po. Andiyan si Atty. Tawag mo si Atty. Pastor, balik ka dito, Pastor. Naka-live po sila, naka-live. Balik ka dito, Pastor. Ang tinuturo nitong pastor na to ay hindi po makatarungan po. Ayan, gusto nilang papasukin na hindi. Ang tinuturo sa pastor ay hindi daw makatarungan. Mapriso ka! Niharang laay, ano ron lay? Lay, ayo, lay! Buotan, tanas lalay. Bayo! Hindi miyembro ng church. Naka-live po ako. Yan po yan si Patricia na nagpunta sa mga matatandang miyembro ng church na tulungan daw sila dahil ang tatay niya daw po ay ng babae at ang sinabi niya pa po sa mga old mga matatanda po sinabi niyang wala ba kayong bayag? Hindi niyo Oy! Nagpatabang kay ang yahang tatay di ay ng babae. Unsaon taman ni ron? Ha? Pastor man gani. Ano naman ang inganani man ang kalakihan eh? Ha? Nang babay pastor kanya, magbabay ang imong wali pulong sa Ginoo. May gini. Mapriso ka! Ama di harang laay ani ron. Bayo! Kaya nga to i-play tong aray na ko kay nagka-copyright man tas YouTube atong kalakihan sus porbida. Ay nako. Masuheto ang kanyang tatay. Sir, dito tayo. Dito siya dito. Mandali mo sa dito, ma'am. Mandali mo sa ba? Dito tayo. Dito tayo. Magbarikado tayo dito. Magbarikado tayo dito. Sumama po siya eh. Di po, wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Si Ma'am po, si Ma'am Susan po. Uy, yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya! Mami! Mami! Yung asawa niya! Mami, sir! Patalon ako dito! Hoy, wag sir! Sir, wag! Mura na ilang live dahil putol-putol. No? Sila ka ni live ni or Patalon ako dito! No, sir. Relax lang. Dito! Hindi natin ito mga... Hindi! Huwag niyo kasi di po kapal. Kasi naniniwala ko Kung sa naniniwala po kayo, alam niyo pong maniniwala rin kami. Kaya alam niyo pong maayos niyo po sa Hindi! Kasi wala po kasi... Ang sama ni, maunig ka ng pastor nga dakpunono ni? Ha, maunig? Maunig? Wala naman sila! Lalabas yung counter. Hindi, wala
na, ma'am. Wala namang Gusto namin complaint. parinig yung panig. Wala namang Kanina pa po. Wala naman. Asan ang written complaint? Baka sana may ito, hindi tayo magagalit. Asan ang written complaint? Kami ang nagkakatuan. Asan ang written complaint? Wala namang written complaint. Pacheck muna kay Ma'am Susan. Ano po, sir? Asan na? Pacheck muna kay Ma'am Kunin niyo Susan. muna si Susan. Pacheck muna sa... Kunin niyo muna si Susan. Mamamatay ako dito. Hindi po. Hindi, mamamatay ako dito. Po, sir. Hindi. Alam niyo po yan. Alam niyo po yan, Pag Pastor. pinitin niyo ako, mamamatay ako Alam dito. niyo po yan, Pastor. Kahit- Alam niyo po yan. Alam niyo po yan, Pastor. Hindi, andyan si Susan, ma'am. I-check mo Maayos po yung asawa niyo, Si sir. Susan. Illegal detention ba po yung pumasok ng kusa rito? Maayos po yun. Meron po kaming court order po. Hindi, asan ang court order? Wala namang kaming court order. Wala kaming court order pa. Malibutan dahil may pera si... Ah, so maonig, murag, bakpunonon. Ah, mone. Kaya ang rason na itong nag-video-video ganina ng babae kuno at hindi na kuno nagtuturo ng mali na kuno tinuro. Bayo. Birerang lahay, ano rin, sus, purbida. Maayos po yung misis niya. Maayos na. May pera sila. Meron silang Walang pera. Meron silang Merong pera. kapit. Tapos gusto nilang gawin ang lahat ng gusto nila. May mga Naniniwala bata, kayo? wala ko rin. Naniniwala kayo kaga? Opan yun. Nandun yung dala-dala misis ko yun. Hindi, wala kaming kaso. Asan ang kaso? Asan ang kaso? Asan ang kaso namin? Bababa ako. Kasi magulo eh. Kunin mo muna si Susan. Magulo. Kunin mo si Susan. Relax muna. Walang kwan. Sir, kanina ka pa, sir, ah. Kanina ka pa po nang-ano sa kanila, sir. Kanina ka pa. Nakabidi ba siya? Naka-live po kami. Sir, Naka-live. hindi po niyo siya kailangan ihigitin ng ganon. Meron po kami court order. Okay po, yes po. Pero wag pong physical masyado. Yes, hindi, sir. Nakita po namin lahat, sir. Pasensya na po, pero nakita po. Oliver. Kalma po muna tayong lahat kasi hindi po kailangan to rush, okay? Hindi po siya kailangan bigla-biglaan. Relax lang, sir. Relax lang po. Relax lang po kayo. Ma'am Jen, wait. Ano ibig sabihin ng bring them on camera? Bring them on camera. Okay. Nasa baba pa po. Kunin niyo muna siya. Wait lang po. Kunin niyo muna siya, ma'am. Wait lang po. May inaano po ako. Kunin niyo muna siya. Ito po si Sir Oliver. May court order ba? Asan ang court order? Kasi ang court Hindi naman po sa may complaint na po. Kailangan po warrant, di ba? Kino-consider na po siya lahat person. Asan na siya, no? Sige, Yung complaint po ay... sino ba yung ano dyan? Hindi, Pastor. Hindi po. Kinuha nila yung misis ko. Wala. Sir, Miss Flor. Miss Flores, kasalanan. Wala pa po kaming written na may kasalanan kami. Anak ko dito tapos Asan? Asan? Nagtuturo-turo lang sila ng galit. Church po ito ang kalaban nila. Nagsaksi po rin ito. Hindi. Kasi tatalong ako. Labas muna siya. Ilabas mo? Oo. Labas muna. Hindi, wag makonvict lang. Murag, kami siguro nakablaw mo ni Dakpunon siguro. Kaya pirti mang palag sa kuwan. Wala ka naman kami kasalanan. Wala naman kami kasalanan. Pakilive mo siya, pakilive. Yan po si Patricia. Siya po ang nagdala niyan. Kaya nalaman ng church ang buong kasaysayan ng kanyang amana ng bababae. Agoy, nang bababae daw. Agay! Mapriso ka! Birerang lahay, ano? Pero pa istorya ha, maayo kaming tao ba? Good boy, good kayo mo. Agay! Mapriso ka! Mga gudangat, ano rin? Asa naman yung good boy ninyo? Diha ng laay, ano rin lay? Sus pa, ipa. Bakit ganun?
May complainant kasi kayo Ang eh. complaint na because they are Mo ni kay may gipuntarya sa pulis. Agay! Ah. Saan to man eh, kidakop naman ka. Agay! Mapriso ka! wrong. That's what they are. They want to do what they want. Kasi kahit mali, susundin po ba natin sila? Sos, Porbedator! Saan na lang, Titor? Agay! Hindi po natin yan makakalampas sa Diyos. Sige sir, may pagkakataon naman tayo. Hindi po. Ipakita po muna ninyo. Ang wife ko nandyan, walang kasalanan. Pati ang wife ko isasama ninyo. Wala namang kasalanan. May complainant kasi tayo. Mali po yan. So, ang kanidi ay, Pastor Conones Baptist, nagtuturo ng kamalian ng babae ba? Agay! Nang saan ta manira? Dapat si Repuentes, yan ang tutukan. Di ka masige sa pangilabos pare. Ano mga CFD, moto, mona. Ayo, dili kasi mo ang ano, tanawa. Lahi pa ito na gidakop yapon no, kaya nang mulis siya ang mga bata no. Atong sinto sa sinta kabok mga batang gimulis siya ba? Ah. Malipog, di ba po Yung yung pong anak niya, magtuturo? 2-3 years ago, nagpunta yan sa elders. Ang sabi niya, elders, 7 years na ang aking ang aming tatay. Dilanan na namin kay Abante, dilanan na namin kay Sauko. At hindi rin na meron siyang kabit. Ha, kayo ano ginagawa niyo? Tapos ngayon kakampi niya na. Nung kami nag sa simbahan, ang sabi, ngayon kami papakulong niyo. What is that? So may kabe talaga. Agay! Ah. Mapriso ka! Kani Bible Baptist Church man gini nag-live. Sus paita. Bayo! Udurat nang nag-play ani ha. Sige, so, What is that po? sige. Sige Hindi po. ako, sumama na lang. Hindi, Sige na, Chief. para hindi... Chief, hindi po. Ialabas niyo muna yung message ko. Wala na kay pusasa na karon. Agay! Mapriso ka! Duha rang laay ani ron mo ron laay pastilan. Kaya ako dito dahil sa Diyos, mamamatay ako. Yan po ang kaloob ng Diyos. Sige na, sige na. Hindi, kaloob po yung Diyos. No, there was an sacrifice. Kahit po nung unang panahon, they were beaten. No, they were beaten. No, hindi sir. Sige na. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Sige na sir, mapipilitan tayo. Pertigid taon niyang pagkilo. Oy! Pagkiluoy tayo pastor. Sus. Agay! Mapriso ka! Go. Sakalin mo ako. Sakalin mo ako, brother. I can die here. Ngayon, no, hindi. Brother, pag Bigay mo yan, brother. enforcement tayo ng batas ha, pag hindi kayo sumunod sa amin. Hindi po. Pati po kayo mga... Chief, Chief, alam nyo naman. Alam nyo, Kristiyano rin po kayo, Chief. Hindi po dapat kayo basta. Oh, may pagkakataon sir, tayo mga sagutin eh. Sir, hindi po. Dapat mayroon po muna kaming kopya ng inyong. Hindi po. Kaning giingon na nag-comment ato diri ba? Matod pang lang Martinez si Puentes na siguro ang sunod ani ba andam-andam na lang jud ka Puentes basin ikaw na sunod murag maingon gud siguro ni. Agay! Kaya naman to ikuan. Naman to record sa nga tawag aning ni Anggi the most quarrel pastor. Nga ang kato mga 10% di ko na i-remit. Wa to? Aman to kuan na to. Aman to ngaling to. Patong kuanon dire. Dugay kiribat naman na to si Puentes no. Ingon siya nga inosente man kuan na. Dangantod karon wag yapon sa ka kuan wag yapon sa kabadlong ani. Wa sa kakuha ng pangalana dia. Wa sa kalangkat ang ngan dia. Brother John David Villamir Mahinay, mayong buntag di mo na brother. Hindi po na kaming kopya ng kopya ninyo. Wala naman kayo kopya eh. Wala naman. Wala naman pa kaming kopya. Sige na kuya. Sige na kuya, para hindi
Huwag mo akong ano. Hindi. Sige. Masugatan ako. Tulong na rin ito, sama. Courts. Wala namang kayo sir. Kaya nga po, saan nga po yung complaint? Saan nga po yung complaint? Hindi po wala. Wala namang Oy, sa kuan di ay ha, si Brother Monolits Ginitaran, Fiesta Deres Amo Saint Agustin Deres sa Cagayan de Oro, Happy Fiesta. Hindi, Chief. Wala naman tayong complaint. Wala naman tayong complaint. Wala naman tayong complaint. Wala naman tayong complaint. Sir, sino? Grabe na nangyayari sa akin, sir. 68 years old. Sir, 1957. 68 years may old. sinabi pala si Boyan sa na dapat Senior citizen. ng game. 68 years old. Senior citizen, Alberto M. Josaphat. Born in 1957, Iba Zambales. Born in 1957, Iba Zambales. 68 years old. Oh, 68 years old. Born 1957, Iba Zambales. Yama-yama. 68 years old. Yama-yama na. 68 years old. Born in 1957. Na. Ang wife ko, born 1958. 67 years old. Basta-basta nyo na lang po kukunin. Wala kayong ano. Sige na po kayo. Sige sir, sige. Baliin yung leg ko. Baliin yung leg ko. Baliin yung leg ko, sir. Baliin yung leg ko. 67 years old. Baliin yung leg ko. Yes, sir. Sige. Baliin yung leg ko. 68 years old. Sige po. Hindi, wala po kayong kasalanan namin ay papakita. Nandun lang pa po yung naniniwala sa mga sinasasabi. Galit yan sa amin. Bago siya magagalit, dapat magalit muna siya sa kanyang tatay. Tapos kami pagbibintangan, kami papakulong ninyo, kami pakakawawain ninyo. Ano pa ang puso? Brad, Kristiyano po ba kayo? Sabi mo? Opo. Bakit ganun? Basta na lang kayo maniniwala. Hindi lahat ng legality may separation ng church and state. Andyan na yung aming darating na resolution. Yung hanggang dahil sa Court of Appeals, nag-aantay na lang kami. Yes. Tapos gagalituhin nyo kami. Andyan ang resolution. Naandun na nakataas sa Court of Appeals. Tawagin nyo yung aming attorney. Kausapin po ninyo. Sige po, hindi. Bago nyo po kami dalhin doon, kausapin. Yan ang binigay sa amin. Pastor, hindi Hindi po, tawagin niyo po muna yung attorney namin. Hindi po, dito kanina tinatawagan namin, ayaw nila. Tawagin siya ngayon. Tawagin siya ngayon. Kasi doon may intimidate nyo na ako. Tawagin po na. Hindi siya. 68 years old. 68 years old. Ang ginagawa ang Jing, ha? Hindi. Kasi hindi Oo, mayroon akong private. Kaya paano? Kukunin niyo kung wala akong kasalanan? Hindi nga, ang daming sacrifice. Ang daming sacrifice sa Bible from the beginning. They will burn into oil and also they will Pipilipin nyo, pastor. Pipilipin nyo. So kung kaya nila, meron tayong batas. Kapabilib na kay hunahuna niya, samtang gidakop siya, gawali-wali pa siya. Kapabilibin si bagay. Aron na po sa record gamay ba nga, while gidakop, gipritsingan niya ang mga pulis. Bayo. Ha? While gidakop, gipritsin-pritsing. Tawanan kaayo. Kailangan kung kaya nila, life is the same. Yesterday, today, and forever. And God is the same yesterday, today, and forever. Naniniwala ka So, kayo po. Pastor, may legalit po tayo. Opo, kaya lang po, Sir Oliver. Yes, sir. Asaan ang muna? Dapat ganun po ang, kayo po, pulis kayo. Hindi po kayo pwedeng makapagpuha ng tao ng walang warrant of arrest. Tapos i-arrestuhin nyo kami, wala kayong warrant of arrest, wala po kayong papel. Paano po yun? Naniniwala ka lang ba sa turo-turo? Hindi po. Meron complaint. Hindi naman basta ano na lang po. Basta. Hindi po. Chief, you are a Christian.
Sabi mo, you obey the law. And you are our peacemaker. Tapos ngayon, lulusubin niyo ako rito. Sabi mo doon kanina, palalabasin niyo. Tapos yung halak kukunin mo. You lied. Meron kong complainant kasi. Bakit ka? Kuhanin mo nga yung mga gamit namin, yung bag namin, mga cellphone, iPad, ando sa kwarto. Hindi po. Hindi. kuhanin mo? At 68 Dinadampas years old, kami ng hindi po. pulis. Abayin niyo ako rito. I can die here. Unsa man ning simbahan ning ilahang gisudlan dire? Mura mag unsa man ni apartment ni or kuan? No, there's no one died here in this earth. No, I can no, die no. here. Sige na, sir. No. Ha? No. Oo, Hindi. nasa kwarto lahat. Hindi. Yung bag, Si Mrs. Chief, pera namin, yung si Mrs. bag namin, yung Hindi ako, pagkakuha. hindi ko siya nakikita pa. Nandun na. Oo, nasa loob. Dali. Hindi ko siya hindi ko siya nakikita. Natin gamit. Hindi ba? Tayo ako dito. Hindi. Hindi. Sige na. Ikaw na. Hindi. Hindi, Chief. Pagkatin niyo muna dito si Mrs. At 68 years old, tapos ngayon niya ako. Yung Tumayo ka, tingnan mo. ma'am, tawagin mo muna si attorney, ma'am. Andun sa cellphone ko, ma'am. Tawagin niyo muna si attorney. Hindi po, Chief. Wala kami. Tawagan na po si attorney. Wala kami written. Wala kami written. Wait lang po. Wala kami written. Hindi, wala kami written pa, Dad. Oliver, wala kami written, Dad. Hindi, wala kami written, Dad. Sige na, kuya. Wala kami written. Sige na, kuya. Sige na. Hindi, wag mo. Don't mo rin siya. Wala sa paas. Aga kisi-kisi gid sa gid ako po. Ani man gud na toy. Kung wa kay sa toy, kung para nimo tawag aning nang not guilty ka sa mga isyong gibato nimo, kuyog na lang kas pulis. Di kay magpagahigahi ka daw. Ikaw ray pastor ni gaygo. Bayo. Why sa nya movie kunos balawon nga naman na. Kuyog ka dito. Then ipiso man ka no. Kay inana no. So antos lang ka dito sa sud. File kag kaso, file mo ka ng ikaso na niyo ba hearing na niyo sa korte ba kung unsay mga ebidensya tinuod ba dili. Kay kung mapamatudan nga wa ka nang anya katong pikas ng isyo, pwede ra sad to nimo mapailag kaso. Pwede to nimo mabali ang kaso. Pero nga nani karon nga gakisi-kisi man gidakop ning kalakihan eh. Bayo. Kadi man kadawat gidakop. Di ato usap ko yung sa pulis ito. O husay dito, presinto ka nang gingon sa mga salida ni Fernando po ba nga sa presinto ka na lang magpaliwanag. Katawanan kaayo. Bayo. O ato kas presinto. Sayo na nimo dito ipatawag mo ng kuwan o ani ana ang mong ebidensya ano ba di kay magpagahi-gahi ka marunong pastor ng kay ko. Kung sa Tagalog pero sumama ka na kasi tigas ang ulo mo eh. Katawanan kaayo. Kami written. Wala kami written, Dad. Sabay mo. Dad, wala kami written. Dad, wala kami written. Uy, wala kami written, Dad. Wala kami written. Dad, wala kami written. Dad, wala kami written. Hindi. Wala kami written. Sige na, kuya. Hindi. Huwag natin siya hindi. Hindi ko ako details. Dad, Oliver. Misamo ka. Yes, sir. Dad, hindi. Sir. Hindi po ito. Excuse me, Chip. Cesar, sakit Tayo ako. mo lang. Tumayo ka na lang. Hindi ka naman. Kasama na ako, sir. Kasama na ako. Sama tayo. Enough na kasi. Sir, enough na, sir. Hindi siya guilty. For what? Okay? Alam niyo po, may rights po lahat tayo, okay? Pakiusap lang po. At panamakan tayo. Kung pwede, walang pwersahan. Kasi, Sige. Kaya nga yung sinasabihan natin. sinasabi niyo warrantless arrest po, di ba? Naunawaan po namin warrantless arrest dahil sinabi niyo nga po, continuing crime, illegal detention, pero wala po kabuluhan walang kaanon po yun, katotohanan. Okay, kaya sana po, huwag po tayo umabot sa ganito. Sige, sir. Okay, relax na. Ako din lang secure sa'yo, sir. Chief, sir, ayan sir, kasama rin ako sa secure. Relax na lang po. Kasama lang kita. Kasama naman din ako sa kwan daw. Sige na, sir. Sige na. Hindi ka maano doon, hindi ka masasaktan doon. Na kasi, kwan eh.
Kung may planong Panginoon sa church na to, Wag mainom sa taning mga movie nga sige natog tan-aw. Sumama ka na kasi hindi ka maano. Ha? Okay lang yan, hindi ka maano dyan. Skulog na lang daw sa gahiya buga ini. Panginoon na bahala. Gusto mo Kasi hindi naman nanay katasamahan. drink water. Alam po natin na I have natural times. No, it's okay. I can only lose my life. He who diet in game. Sir, pakikuha nga yung mga gamit namin dun, sir. Yung mga gamit namin dun. Kasi may mga security na eh. May gusto ko yung ng gamit. Kani. Kapahigda-higda ni kay basin daig pamasin ragod nga mosalir ng iyang mga atam-atam ba. Mapriso ka! Ha? Pamasin ragod ni basin mosalir ng higda-higda kisi-kisi ni asos porbida. Lami kay kalatusan. Lami kayo kalatusong. Latos ka? Balatos ka? Papalisin lang. But when the time Oh, ang kaso na aning pastora, mao ning gidakop kay nagtuturo po siya ng kamalian at may babae daw agohoy na. Mapriso ka! Halika na, drink water. Halika na. Brad, Christian ka. Sabi mo, Christian ka, Brad. Brad, dapat you do understand the heart of our fellow Christian. If they die, let them die to do it. Sinong malulus ko? My wife, no. My children, no. I only lose my life physically, but I will gain Christ. It's nothing. Murasag bata ba nga katabi tong giguyod kay pa eskwela niya di mo eskwela kay palabsin. At pugson siya pa eskwela di gud mo eskwela ba mo nang magpaligid-ligid na lang. Katawanan kaayo. The power will rise to the power. It doesn't matter all this fear will come to pass. Will come to pass. Alam ni Sir yan, born again. Yes, sir. Andun yan kay Pastora. Ayaw na lang gamitan na si Kristo anang kabuang ninyo di ana. Kaya wa magi Kristo anang inyo. Pamalansi ra gud mo ana. So inyo pang gamit, come to Christ. Pag-sure mo! Katawanan kaayo. Istoryahe. Pastor Rahil. Sir, sama. Pero si Bacalaris kaya itong pangutanon, no? Toy, pwede ba ni Dakpon, Toy? Pwede, oy. Ha? Pwede, oy. One on one? One on one. Agohoy na ni kalakiha. Naunsa may gibate noon, Toy? Panington magbugbog ba? Ha? Klaro istorya, panington mo. Unsa to, Toy? Panington magbugbog ba? Mapriso ka! Diharang laaya ni Ron. Let's go. Asan mo na si Susan? Tara. Asan mo na si Susan? Ma'am Susan, pakikuha na. Tabangan pa na nila og gitik si Pastoy, mubarog yun mama. Katalo natin as Bacalaris, pwede nila gitikon. Pwede, oy. Pwede, oy. One on one. Dong Miano, unsa man ni Dong Miano, nga di man gyud magpapriso Dong Miano. In your dream. Aga din handa na niya. I'm sorry na lang ha. Pakitin mo muna Susan. Pastoy, sumama ka na kasi ng mahinahon. Tutal, sa bagay, hindi ka naman maaano. Sa presinto ka na lang magpaliwanag, ha? Igo na day, igo na Agoy! Mapriso ka!
Sige na, sir. Sige. Life here on earth is nothing Sige na, sir. compared to the life in heaven. Pwede po ba, sir, hindi po siyang mag-handle kasi nangyayari po natin pressure dito. Hindi, it's okay. Okay yung si Tim Bolivar. Ayan, ito na. Kasi siya eh. Ano yan? Sir, That is okay. Sir, nag-usap na tayo nito dati. Ayos yung usapan natin. See, it should be always sweet. Naniwala kami kanina. Because we don't like it to be offended. Nakiusap kayo sa amin din. Istoryahe. bababa ako na, sir. Brad, saglit. I just want to make it clear to them. I just want to make it clear to them. Sige na, sir. Sige na, sir. A Christian is willing to die pagka itong ganito. They only hear the strong. Aw, itong balanse aning pasto yun, mura siya og bata nga katong nas mga kinder wa tagayag lulipap ligid-ligid. wani palitig dulaan. Bayo. Wa palitig pusil-pusil giligid. Mabriso ka. Ita ndra. Sir, please, kami na magbababa. Kami na magbababa. Sir, sige. Okay, kaya natin ito, sir. Sir, it's okay. It's okay. Ito nga, magbababa. Sabi ng Panginoon, the Lord shall fight for us. No, sir. No. Halika, sir, para makako na, sir, para Ito mo. Para malaman nila na hindi lahat ng strength, lahat ng strong will rise. Ang sabi ng Panginoon, and I will confound the wise, and make the small rise. Ang sabi ng Panginoon. Sabi ng Bible, sir, si Paul and Silas nakulong. Pero in-experience sa Bible. But they are different. They were different. Ito wala silang papel. Tapos naniwala tayo sa kanila. But they lied. Pag ano yung Bible, mapapasakay naman itong simbahan na to. Bahala na yung Panginoon sa kanya. Sir, si Ma'am Joseph, sir. Mami, Sir, let's go. come. Ito po, ang aming estudyante. I Umiiyak. can preach if I still live. I can preach on Sunday. If not, someone will preach. Either si Brother Oliver. If not, the Lord will visit him. O kaya si Chief Pano. Halika, sir, kasamahan ko sa No, sa... ayun, sir. Okay lang. Let's go. I will just sabi ko, if I cannot preach this Sunday, asan si Chief? If I cannot preach this Sunday, either if Brother Oliver or si Chief, si CPO, pwede sila mag-preach in behalf of me. It doesn't matter. It's only one life. It's only one life of all the whole of us. It's only one life. Noon daan-daan, libo-libo noon ang namamatay. Ngayon ako lang. My wife will not care, though he loved me. Oo. Yes, sir. Tara na, para makakuha na nila, sir. Papan. Now, I will let them hear na hindi lahat ng strong, it all prosper. I can not don't worry. I can die here now. But don't burn me because it's not in the Bible. I have nothing to lose. So Oliver, you can preach on Sunday, sir, if I want. It's not all strong, prosper. Ang sabi ng Panginoon, he who humbles. Ingna lang to nga gituyo ni Ginoo kay ron makawali ko sa prisuhan. Ana lang kay ron kay uwawa. Panginoon, I will rise. But he who rise up, you can kill me. Hindi ko nakaano sir. You can kill me. Sa'yo pala yan sir. Sa'yo yan. Actually, you can give me a gun with one bullet and hold my hand. I can pinpoint my gun. No. Ay, nasang kanan.
Kung kayo gamit. Ano? Sir, pakibigay. Ay, dinala pala yung driver, si Roman. Tulak lang yan. Dinala pala. Ito. So mara to nadakpan na gid ay.